Malambot ba yung puso ko dito o maiinis lang ako? Chinitas can get away with anything here in the Philippines. Mas yung mga kanser, ako nga pala si Paulol. Ngayon tata natin ang mga malalambot ng mga memes ngayong linggo kay Ate Raga simulan tulad natin pinangako. Napitik ka boy! Makakauwi na siya. Ang lambot nito, grabe. Pero tungkol saan ba to? Parang seminar? Hindi, may mga pets talaga. Kay DM. Nanlambot din ako nung naisip ko, wait lang, meron nga pala ako investment doon. Nakapag-register na ba kayo? Tapos na ba lahat? Tulungan nyo na yung mga ano nyo, matatandaan nyo. Hindi alam na may gano'n ha. Sis! Cute. Oh, Bisos? Nakita mo walang bigote si Wally Hayo. Bawal sumandal mo. Pero sa akin pwede ka. Pag nanlalambot na ang tuhod mo, diba ako bahala sa'yo. Sumusumandal siya sa'yo. Sumabigyan ka ng onting yakap dahil kailangan mo rin ng malambot paminsan-minsan. Minsan mas matigas pa sa ulo kaya yung putok na yan eh. Pero yeah, maganda naman yung kombinasyon na to. Yan ako, mas gusto ko pancit canton tsaka coke. Ano yan eh. Or mga bawal sa yung pinakamasarap naman, di ba? Ito mataas sa sugar. Ito mataas sa MSG. Ito rin MSG. Yossi. O mahihilo, manlalambot ka tapos mahihilo ka sa init. O siya yung 50 degrees na yan, hayop. Nagmukha yung pero yung Pilipinas eh. Max heat index. Pero hindi niya matatalo ang init ng ulo ng mga Pilipino dito. Eh kung ganito yung bibilan. Itagdaga mo pa ang init ng ulo ko. Hayop. Sarap. Mamaya magkakamot pa ng pat yan. Sarap. Coloring lang ba yun? Pero alam, ito pag-aralan natin dati sa isang video na kasama sa kultura kasi nila yan. May meaning pa nga yan kada daliri eh. Parang sa jowa mo lang, culture tsaka religion nila. Oy, bay daw. Oy, Bisaya pala to eh. Handmade palamig lang pala to eh. Kahit free shipping na lang. Sunod, yan ang masarap po. Yan yung sa ano dito yo. Mararamdaman mo dito yan tsaka sa balat mo. Yan yung lasang kalawang pag sa mga mas chupipay na lugar. Pero kung swabe lang, hindi tanggal yung init mo, di ba? Either matetano ka o tanggal init sa katawan mo. Basta yung gagawa yung kanina. Non-stop din yung pagkakamay niya eh. Buko juice, napakasarap naman yan. Sunod, dumi-dumi niyo. Init na nga. Ayan, may panulak ka pala muna. Kailangan mo pala ng panulak. Kaya, well, hindi siya nakikinig sa 5-second rule. Yung 5-second rule yung nakikinig sa kanya. Kaya niya parang sangag na to. May ketchup ata to. Hapunan on the rocks. Sobrang saraps. Ano yan? When the present recognizes the future of what will happen, pag hindi nyo iningatan o hindi nyo pinagdahandaan yung mga landi nyo, mga pinakamamahal nyo. So, foreshadowing yan po siya pang ano to pang award-winning movie yan na poster po siya. So, literal na crossover. So, like ang tinatanong. Ate, Ano? baka may phone case ka dyan. Pang Samsung A53 5G. Lagi ako ready dyan dahil lagi Ay, niyo wa- tinatanong. Ilabas mo na yan. Okay, wholesome lang pala. Ano po? Oy, Shane pa! Oo, siya mahal yan. Dahil Shein yan. Ayan. Oo. Ano? May tempered glass kayo, ate. Sold out na. Magsarado ka na lang. Wholesome, di ba? Malambot moment kasama ang friends. Ilang beses ba ako pagtitripan? Literal naman, malalambot na larawan. Yo, good job sa'yo po, Cha. Wakanda forever lang. Si Bina X, mabawal hawakan, di ba? Eh, minsan pag masikip sa MRT, LRT, kaya nga mabuti na meron yung harap, yung pinakaharap mga babae. So, makakatulong sa kanila yan. Hirap naman yan, boy! Buti tayo magkasunod. Mga unspoken words si Kuya kanina. Sunod, ito matigas na larawan yan. So, yun? Sabihin nun. Maintindihan. Ano ibig sabihin yan? Inulit mo lang eh! Huwag ka mamatay pag di nyo inayos. Sinampas ako sa braso. Please, pakicomment na lang para maintindihan ko man lang. Hinan! Parang bakla daw. Ewan ko sa inyo, bahala kayo dyan. Kasalanan to ng Bisayang admin eh. Billiards, tricks, tutorial, step back, tansya na pamuti. Huwag magpapalipas ng gutom. I love you, kumain ka na ba? Sure ball yan. Sure ball pasok. Hindi mo lang mashoot yan. Butas pa yung tapete mo. Okay, kailangan mo yung blur yan. Mukhang G6 hentai yan. Classic yan, boy. Kung nalagpas sa buong firewall, meron ka pang bantay dyan sa tabi. Dahil ikaw ang aking
universe. Hindi mo naiintindihan. Eh, shit. Ikaw di ko kaya ibenta. Masyado ka importante sa akin. Malambot ba yan? Baka ano din, putok din yan. Bibiling ko na po yung buong tray niyan ngayon na. Ako hayaan mo talaga magluto yan. Wala kang magagawa dyan. Bro, magkano ba isang tangke dyan, ha? O marami ako pwede lagi dyan, di lang hayop, pati mga tambay dyan. Nung ako'y naglakad sa anino ng patay, tinig na Hey! bubuhay ko. Ito pala'y paubos. Ito pala yung kasama niya. Ilagay na rito sa loob nung aula. Kahit yung nanay ko singit sa akin. Baka ikaw yung maging siopaw dyan, maluto ka, ha? Shit na naman. Puro kayo lande. Lalambot ba yung puso ko dito o maiinis lang ako? Oh my God. Kaya na maunahin nyo, sige. Halik muna bago pasakayin. Naano ka tuloy, di ba? Nabatukan ka tuloy. Hindi ko lang, malulungkot ako dito na ito inuuna ng mga kabataan ngayon, pero magaling. No time for lang. Pero sila meron, ikaw wala, tanda mo na. Tuesday pa lang, sandali lang, sunod. Pwede ba iba na siya? Napapa-U-turn ako dyan, pa iniisip ko eh. In my next life, I wish to be a slim thick chinita. Or Oh. just a chinita, honestly. Chinitas can get away with anything here in the Philippines. That's Oh, like daig pa nila mga politiko. peak of pretty privilege. That's pretty privilege at its fucking Well, finest. may iba't iba namang klase ng privilege. Meron din privilege na pwede ka magka-braces agad na maaga kasi may kaya ang pamilya mo. I believe the chinitas can pull anyone and everyone. Like, fuck, Pero you intindihan ko na ba, iba't iba naman ang mga priorities sa iba't ibang edad? can even pull me. Like, you can have my crush Kaya kayo and my magpupul, ha? second crush and me. That's how powerful they are in the Philippines. I feel like that's every Filipino guy's type. Bakit Like that mo gusto one ng Filipino kayo muna? short-haired, slim, thick chinita, and why the Worth fuck am I ba? the polar opposite of that? I literally have long hair, big eyes, and I'm a twig. If a twig had a big mouth. They always have the Chinese last name, and they come from generational Hello, Jay wealth, shaking. and they look Oo so nga. clean all the goddamn time, and they're probably from DLSU. And I know some people are gonna be like, "Are you jealous?" And I'm just like, "Are you kidding me? Of course I am." Ako sa'yo, lumayo ka sa TikTok. Hindi makakatulong sa self-esteem mo yung may laki ka man nakikitang nagpo-post na gusto mong maging itsura nun. Kung iniisip mo yan, isipin mo na lang kung big deal yon sa gusto mong landiin, hindi siya para sa'yo. Isipin mo, hanggang dito lang pala ang kaya niya makita, hanggang sa balat lang pala. Isipin mo dapat yung utak mo din. Kita mo si Kuya nag-Wakanda forever. China ba yan? Wow. Ito rin yung sinasabi ni Speak Chinese? ate kanina. Talagang ako nagagalit na si ate. 我是菲律 Ano ka 宾， mag-Chinese? Ako, wag mo. 然后你会说中文。你今年多大？18。 Yeah. 你 Very sus. Very sus. 可以啊。我会说中文一点点。 No. Lagay mo dito si Vice President. Oh, naku, wag may susuko ang bataan, kuya. Wag. 中文你是吗？Do you have English name? 非常高兴， Jane. 心想，双子， I know you. 家。 Takot. We have met in my dream last night. Di ba gano'n lang, di ba? Hindi mo kailangan na maging gwapo, maging maganda. Basta paani ka, napapatawa mo siya. Tapat I na yan. got you. Easy! You got. Can I see your shirt? Huh? Can I see your shirt? My shirt? Yeah. Why? Shirt man, mukhang pillow yun. Like my boyfriend material. Ready. Oh, Do you have like WeChat? Yes, I do. Di ba iba ang messenger platform Oh, sa you- China? Would you add me on WeChat? Weibo ba yun? Can you see? Yeah. This one? Wholesome lang, di ba sa'yo eh? Wholesome tayo ngayon. Manakatakot siya pa ito yung driver, no? Sa harap ng ganyan. Miss ko na talaga siya. Nagiginig ka na sa tabi. Madali lang, ako mo na pahawakin mo ng manibela.
Huwag mo tatapakan yung gas. Huwag magpaloko sa trying. Ayun, sinasabi ko sa'yo ate kanina sa TikTok. Diba? Okay lang yan. Hindi yan big deal. Pwede ka, kung ganong klaseng lalaki ang hanap mo at yun lang ang hanap niya, hayaan mo lang siya. Oh. Balikan mo na lang pag sawa na siya sa gano'n. Hindi mo mapipilit ang hindi naman ikaw. Mapapagod ka lang doon. Hindi ito nagpapalambot. Nagpapamaga. Ano naman? Saan ba yan? Nuno sa punso? Siguraduhin mo na lang na malambot yan. Sana. Time out muna dyan, time out. Ito dapat yung suot mo kasi doon para di ka matapa. Para lagi may gano'n kang kasamang chaser, diba? Pag sumashot. Iba yung shot kanina ni Kuya eh. Shot hanggang lalamunan eh. Talagang literal naguguhit dito yun. Lasang-lasa ko yung cancer dito Pareho naglalabanan yung HP ng baga mo sa HP ng kidney mo. Ito yung dessert. Ito yung pang malamig. Hindi mo nakalaan ng yelo pag gamitin mo na lang beer float. Mukha ni Kuya, parang ginagago mo ba ako? 30 peri, mahal naman. Ito libre sana ikaw na lang nandito. Sarap. Amoy laway. Yum yum. Ano to yung naalala ko dito yung do it for her. Para sa The Simpsons yung vibe. Ingat palagi Kuya at sa mga pasahero mo. Mukhang matigas na tong kanin mo, bahala ka dyan. Nagmamayabang ka pa na. Mahirap ka pero maya-maya pa. Pumili ka ba? Ano ba talaga gusto mo? Pambili na yan ng bagong kaldero. Tika sa tindig, yan ang hanap nila, babae. Tika sa tindig. Kumpiyansa sa sarili, kailangan mo yan. Huwag ka puro paglalarawan sa iba mo. Lahat nag-i-interconnect. Diba, minsan nasa-stress ka na, teacher ba ito? Mukhang stress ka na sa mga estudyante mo. Naiintindihan ko naman, mga kupal yung mga yan. Para malaman mo ang nilalaman ng kanyang puso't damdamin, hindi lang pang-ibabaw na imahe. O yung literal titigas na yung mga, kalyo mo. Hindi na to malambot. Matigas sa larawan. Doon tatapos yon. Comment pa kayo mga gusto nyo title sa comment section para gawa natin ng video. Gagawa natin ng paraan yan. Like, share sa mga malalambot yung friends! At video na subscribe. Paulol matigas ulo na mamalam.